Namula ba eh? Ala, Kita ni ha? Wait lang, try sa. Ako na yung account. Oh. Okay, 1, 2, 3. Talikod, dinengay. Ngayon ako atubang ha? Ngayon ako atubang ha? Ay sa atubang, wait sa. Ay sa atubang ha? Okay, 1, 2, 3. Atubang. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na Namula ba eh? Ala, namula. Init ka. Gaseryoso ako. Gaseryoso. Singko. Gaseryoso ako. Pag-inject Ayawa mo ha. Alahin po. May piwano to gi-obre, no? Ana ta? Ana ba? Labot na or content ra dyan na. Ala. Init. Upload na dyan. Init na ya? Lako din. Init na ay ha?